legit na. Meron siyang waffles, bacon. Ito na yun, no? Bacon, egg. So, let's eat. Hindi ako mapakali kasi pumunta ako sa duty free kanina. May nakita akong 50% discount na perfume. Parang gusto kong bumalik doon. Let's go, guys. Baka maubos yun. Ang daming namili eh. Kaya balikan ko. Clark, in command of the aircraft, is Captain Lars Villanueva, ably assisted by First Officer Emerson Tan. Our flying time will be approximately 58 minutes. Ladies and gentlemen, please direct your attention to your cabin crew, who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt. To fasten, push ends together. Tighten seatbelt by pulling loose end. To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head, push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air, and push fins inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life vest from the aircraft constitutes theft and is punishable by law. In case of rapid change in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the compartments above you. Immediately grab the mask and pull it towards you. Remove your face mask, then put the oxygen mask over your nose and mouth. Over your nose and mouth. Pull elastic band sideways for snug fit and breathe normally. Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it. In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exits. For further information, please refer to the passenger briefing card found in your seat pocket. This aircraft is equipped with emergency exit signs found in the cabin. The location of the nearest exit may be behind you. So, na po kami nakaalis. Ang ingay po, nakakatakot. Parang may diferensya yata itong airplane. Kinakabahan po ako.
your safety and comfort, please remain seated with your seatbelt fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you do not leave your personal belongings behind. Together with your cabin crew, we thank you for making Cebu Pacific a part of your important moment. Sinakyan namin, oh. Malaki din pala. Oh. Ay, salamat. Mahahabol ko rin yung kasal. Nandiyan na yung service para sa ganun eh. Masundo ko agad ako para maabutan ko yung kasal nila. Oh my God, yun lang sinadya ko dito. Teka, CR muna tayo. Conveyor. Saan ba dito CR? CR muna tayo. Yan na, lalabas yung karga ko. Chinek-in ko lahat ng karga ko, pati yung hand carry eh. Okay, salamat. Oh my God, my first time here. Look, ang ganda dito. Excited na ako, tinawagan ako ni Kami. Eh, hinihintay na nila ako. Oh my God, diretso kami sa simbahan. Doon ako magbibi. Ano naman yung sundo ko? Saan dito? Oh my God. Nag-text na ako eh. Ang bait niya, kumpare ni Larry. Siya nagsundo sa akin dito ngayon. Kung wala siya, ewan ko, makakaabot ba kaya ako? Kaya nga tinawagan ako ni Chami. Parang ang ayos. Ang luluwang, ang lalaki ng mga kalsada. Kaya nga po eh. So meaning Pampanga yung pupuntahan natin. Tarlac. Nasa Pampanga Tarlac. yung Clark. Oo. Ah, Pampanga tayo galing. nasa Pampanga tayo pala. Hindi, papunta tayo sabi ng Tarlac. Tarlac. Oo. Ay, ganun. Hindi ko kabisado dito eh. Malapit na ang Baguio dito. No? Diba? Mga from Tarlac, 3 to 4 hours. Oo, malapit na. Ganda ng kalsada dito ha. Highway kasi.
galing sa Clark North. Tarlac na ito. Opo, Okay. malapit na po. Kaya, ano, easy na. MacArthur Highway. Oo, 225 na. At traffic naman, nandyan na sana, malapit na oh. Sayang. Naumpisa na yata ang kasal. Magandito na kami. Highway na po. Umpisahan na yata. Opo, nag-umpisa. Ay, naumpisahan na. Oh my God. At sa inyong mga kapatid, na lumahang nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasabi ko sa mahal ko rin Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. May salamin ka ba? Salamin na mirror.
Okay, kung sino man po ang nawawala ng cellphone, meron po dito sa harapan. Nawawalan po ng cellphone. Kiss muna tapos tapon ha. Ba't ka na mag-stop? Ito, mag-iina na magaganda, parang mga model, oh, ang tatangkad, oh, mga model, oh, ayan, oh. Ang nag-vlogger pala si Tito. Oh my God, ang saya. Look at them. Parang ayaw ni Chang. Ayaw nila sinusungit yung paa. Hoy, si Venice, kadalagan na. Si Venice. Si Paulo ba yan? Oo, malaki na siya. Kaya pala sabi ko, sino kaya yun? Hindi ko nakilala. Sabi ko, parang pamilyar ang mukha. Si Paulo pala. Ala, ang gwapo, ang pogi. Isang kapatid. Kapatid Sino? namin yan. Pero silang tatlo yung talaga niya. Ah, talaga? Kapatid din namin. Pero kahit nakita. Saan tayo? Para baka may maisingit pa tayo eh. Kahit ano kaya mo yung manual. Basta automatic. Automatic yung manual. Ala, si Paulo. Oh my God, si Paulo. Nagbago ka.